Kaunta mga bahay, dito kape dito sa kabaldi. Natay sa usawan. Na. Natay sudan diring adobo. Adobo manok. Wa ko'y luto ron mga bahay. Lima, iba. Tapos nang kumain? Oo. Yung dalawa? Ayun lang. Hindi na labay sa ref yan, no? Hindi na labay sa ref. Alam? Kung Oo nga eh. Buti na lang malamig ang panahon. hindi pa naman sila. Hindi pa. Ako, pag hindi ako makakanin sa gabi, makakanin ako sa umaga. Iba yan. Sino ba yun? Kanon sa ko mga bike eh. Operasyon ko karon. Hindi kusina. Tanang sulod sa kabinet bahabwa. Anong lantaon kung saan yung mga naadya sulod. Hapit naman Ramadan. Hapit na sa Ramadan mga bayan. Tinindugay na putaan ng 15 ka oras. Butang kakaroon ka. Sa una, 15 ka oras yun na, straight. Tindog lakaw dito, lakaw dire. Makalingkod na taong kaon. Butang kakaroon kung di na balang kagpaluto. Sa una, grabe ang putahe lutoon ako. Tag 30 ka putahe. Tanang ubin na isul na ay nakaluto. 5 katakaan na napay butin. May butin diripod. Itong kakarong kayo. Kaluwi sa Gino. Nabuutan. Tao niya akong mga amo. Murag hapon niya akong amo sa una mga bay. Kaya, lisod mga apply ng panahon na. Sabi gikanta sa kuan. Panahon sa pandemya. Lisod yun. Nya, balitaan mo na ako nga. Buutan ako sila diri nya. Perfect timing sad kaayo kay wa sila ko sinira. So para gid sa ako ani nga kapalaran. Mo to nga. Pag-chat na ko.
Primero nawa mo ng kontak na ko nila kay tanang gitangtang na lagi na ko kung mga apps nga konektado sa ila WhatsApp, Viber mo na. Kung gichat si Rizalin ito sa Pikas zoon akong among bay. Pag-chat na ko sakto kayo nga wala sila ko sinira dire. Lumayo ba? Nag-rice ako sa ang gutom ako. Hindi nag-rice kay gabi ah. Tawa ko ng baba. Bakit? Akala ko ng buhay ko. Nainis ako, walang internet. Wala, no? Wala. Kailangan i-restart, Sar. Yung alin? Yung Salem. Pindutin mo ang power. Sabihin ko, okay. Kagating na ba yun eh? Kanino yan kay Bunso? Yung? Anong gagawin mo? Pakutos ako dito. Kaya ngayon, maghanda na tayo po Ramadan. Labas na lahat. Baka mamimili na sila ng mga bago kasi, Bukas na pala ako maglalaban ng mga damit mong dalawa. Tampak damit nila eh. Pero ngayon, nilalaban ko lang yung blanket. Isalang mo lang. Nakasalang na. Tapos na, ano na lang. Sampay na lang. Masampay ka sa hagdan? Tinanong ko yung ano mo ha. Tuyo na yun? Ah. Yung makapal, hindi pa yata eh. Yung makapal is, inano ko, tapos inano ko dun sa, tuyo na rin. Tapos medyo malamig-lamig. Kulang pa, no? Kaya nilagay ko dun sa may bed ko. Paarawan ko mamaya. Oo, dun dapat sa labas yun. Araw, lumabas ka na. Magtago ang araw ngayon. Mamaya, pagkatapos niya kumain, kailangan nalabas na lahat ng mga pinggan dyan sa kabinet. Kung anong itatapon, mamasura na naman kami. Yuma. Mamasura na naman kami. Sar, mamasura na naman tayo mamaya. Oo, mamasura tayo. Sakto, papakarpo ko. Sana na magbigay siya. Pakarpo ko ng July. Or August first week. August, September, October. August na lang. August first week, no? Para sakto, pagdating mo, ikaw na magbubukas. Oo, November dating. August, September, October, November. Or July, katapusan ka. Kasi kailangan ko ma-receive din na October dapat. October, ano ka ba dito dumating? August ako dumating. September to ako napunta dito kay nanay. Kasi nga, di ba na September to? Oo, mag-quarantine ako doon sa Hotel. hotel ng 2 weeks. O, ibig sabihin, ang sahod mo nag-start ng September 2. Oo. October 2 kasi nahuran. Oo. Hindi kasi nahuran nung nasa hotel. 5, hindi. Kaya nga, yung nasa hotel, Hindi ako hindi. sinahuran, hindi. Yung 2 weeks, hindi. Hindi katulad ni Shirley, sinahuran siya. Ako hindi talaga. Isang buwan ako October ako talaga sinahuran, October 5. Hala, hindi binigay sa'yo yung 2 linggo? Hindi, wala siyang binigay. Dapat ibigay yun. Wala, kasi hindi pa ako nag-start ng work eh. Kahit niya. O, bakit si Bunso? Si Bunso, yan, binigay sa kanya, in advance. Kiniwenta yung ilang araw siya, no? Hindi kinuwenta, sobra pa. Wala pa siyang isang buwan, magmula nung nag-quarantine, sinahura na siya. Swerte nga niya. Swerte. Ako talaga dinagdagan lang yata ako ng ilang araw. Ay, hindi pala, walang dinagdag sa akin. Okay lang yun. So ngayon, may utang siya sa akin na 5 days, si tatay. Hanggang ngayon, hindi pa niya binibigay. Kaya mong singilin? Oo, pag-uwi ako. 20k lang naman eh. Tay, bigay mo yung 20k ko ah. Tay, may utang ka sa akin 5 araw. 5 araw. Naalala mo, nung pagdating ko, ganyan sabihin mo. Good luck.
Parang nakakahiya maningil, ano? Kaya nga eh. Pero, Huwag na. Pina- Bibigyan lang. Okay lang, huwag na. Pinaghirapan mo yun eh. Huwag na. Sabihin mo na lang, ano na lang ako, bilhan niya na lang ako ng, ano, Mm. ng grocery. Yung uwi ko sa Pinas. Oh, di ba? Pag mamalingki kami. Tay, bilhin mo naman ako nito, bilhin mo ako niyan, bilhin mo ako nito. Good luck. Alam mo naman, maraming salita. Bilhin mo ako niyan, bilhin mo ako nito. Hayaan mo, mamimigay naman ng mga kapatid eh. Doon na lang bawi. Ba't yung kasama ko, hindi naman hindi. Wala siyang nakausap. Kasi nandito siya nung umuwi. Ano kasi nung day, nasa Shari kami. Mm. Si mama, Sana, pag uwi ako, si Madam Moody, mabibigay. Mama muna. Babaod. Babaod, nabibigay si Lolo. Ikaw nakadami ganon? Ba't si Luis hindi rin nabigyan? Naka-80 din ako. Si Luis hindi rin, hindi na uso ngayon. Ewan ko lang. Pati si ate mo, hindi na uso eh. Si Luis, ikaw mo hindi. Hindi mo lang siguro alam, pero binibigyan nila sa kabila. Baka, masyado. Naka-80 din ako ng bonus eh. Iba pa yung 2 buwan. Yung bibigay ng 2 buwan sa bakasyon mo, babayaran nila eh. Paano yung hiningi ko 3? Hindi 3 bilay. Malay ko. Hindi, 2 lang. 2 lang yan. Baka nga bawasan pa kasi 3 buwan ang hihingin ko. Kahit 1 buwan na bigay sa'yo. Tinawag pa niya ako sa rooftop. Nino, Hindi ako makontak daw. ang buti. Bunto. Kasi sinabi mo, pag wala ka sa loob, nasa rooftop ka. Hanggang tayo eh. Kailangan natin ng lakas ngayon. Walang luto, pero Baka order yung 2 dalaga. Ay, si nanay kasi may sapon. si tatay ang order. Tatay siya. Mm. Buti na lang may sabaw. Oo. Dapat nga nag-workout tayo kanina eh. Hanggang sa makabisado natin. Ninahantay ka namin dito. Wala nga internet, hindi rin natin yung mapapanood. Ay, surely. Ay, oo nga, no. Hindi ko naisip. Kailangan ba niya ng bread kaya? Isang bread yan. Ano ba yung luto mo? No. Ayun, isang bread. Ang partner na. Marami na tayo. Ano mo ba? Handa na tayo sa madan. Mamimigay. Naghabwa na tayo ng gamit ng tindaghan na. Sa una, nakahinamdom mo. Ay, ako ni uli. Ipahimo sa dinya sa kuha kay dapat ang iyang pahimo na ato ang bagong kusinira. Aron. Oo. Aron makahibaw ang bagong kusinira. Yan. Ang dami yan. Kung itapon lahat yan. Ang ganda niyan. Ang gaganda. Hindi. Ayawan na siguro yan. Kasi, Kunin na natin yan. Gusto ko yung kahit luma na. yan. Lahat yan ilabas. Dito pa kami bumagsak to eh. Te, ito ang ipapamigay niya iba. Babawasan na. Bibigay siya sa atin.
Yung mga bilog-bilog, no? Yan, ang dami mga bay. Pati daw mga baso, bilangin. Puti. Saka mga matara. Ay. Sana. Yan, saka mga matara. Yun natin labas, pati sa taas. Ang dami. Hala, yumayo ba? Start na ako. Sige, bye. Bye.